Son, feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Diyan Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. Chippy? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbanggal daw bigat kata kayo amin, apo. Mabigyo kabwasan, Pangasinan, Dagupan. Lunes lalamat, wadya ti lalamat yung mga ipasabi na sari balita isitan komentaryo ni Paakar at sari matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalop kantabayo, sare kapaborito yo, amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service, always! Tansay magtarilingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side at sign agaw na Lunes, petsa 21 latatang tanagagik at bulan na Abril at taon 2025. Sa manangaro lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Asong palay si Mana Santa tatang tanagagik. Happy Easter at si kayo namin. Ne, pigaran ago labala sa padalanan tayo. Malapod sayan simba, amay untumbok kaya simba, taluran simba labat lang. So 21 padalanan days. tayo. 21 days sa tatang tanagagik, eleksyon la. Ha? Pero jat sa aray panakar na agaw, at tulatay atabukla. Yeah, so sa social media at sa atay panangampanya tatang tanagagik. Ta si katuya lang ti so sa may ma-plus ya sa may means of communication at sa ren kaplusan. Pero wala ri alingo. Wala ri alingo kapaborito RJ. Tadyad sa may April 17 and 18. Holy Thursday tan Good Friday, insubusubol itan na komilik. Ya aga nangyari mga kampanya. True enough, tanggap mo so talagang limibar kapaborito Ajay. Pero wala rin. Pero wala rin kaning iran na kandidato. Social media bahal so ang kampanya anda. Nitan, ACM. Nasa komilik kapaborito Ajay. Kanyan imbestigan natin na sa Commission on Elections. Wala ray pigaran kandidato apatira. So may naamingaw da, ya kandidaton ang kampanya inosardatan so social media. Siguro hindi balita kami maingal kung daman. Social media tanay, sakto yun, scrollan mo, nangdangan mo, bantayan mo, nga pinisturbuhi kanda. Pero
sa COMELEC, ikukonsidera tuta niya violation. Violation. Initan. Kasi sa itupot natin, kapaborito Ajay, Mm. kung yan ba ay paglabag sa ating pinagbabawal na bawal mangampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Mhm. Sikatutan sa ibabaganatan ng COMELEC Chairman George Hoy, Garcia. si Idol sa Okay. Sa ikwanto at ating tanagagik, Diyad sa may Huwebes Santo at Biyernes Santo, malaton impurpurek. Ya bawal tayo manpakan tan mangitar na anto ka man niya iinuman at saray pabasa ang ganayari. Pero bawal ba't susamay manorganisa na saray palaro ya singasay basketball. Pero atan lante say singasay alingwanan da ka paborito RJ at atay pangusar na social media. Pero natan, iimbestig ang dalatan na tatong tanagagikan. Pati satan susamay, insidente ng pamimili ng boto. Oy, investigasyon. Di dyan Quezon City. Walay narolanda mga saliw na butos sa pamamagitan ng pamimigay ng card na tila ATM card. Wow. Oy. Tutkin mo ta, may nan-upgrade mo la. Card Tapos pwede nilang isa ka Wala ni isa ko eh. Mag-sample kayo. COMELEC Commissioner. Lantimat. Mag-sample kayo, hindi yung hanggang iimbestigahan na lang. Kasi sa investigasyon, ilalabas na hindi pala siya. Di ba? Kailangan dyan sample. Yan. Bangan ninyo sa Pangasinan, baka mayroon ding masampahan ng vote buying. Nako, meron ba? Baka may imbestigahan din. Oy. Nako. Kaya ingat-ingat lang po ha. At siyempre at ating tanagagik, ang question ngayon, kung gaano katibay ang COMELEC ngayon. Kaya nga sinasabi ko sa iyo sa pagpapatupad ng mga batas na yan. Sana hindi lang yung mga nabigyan ng syokos, 'di ba? Yung pagpapaliwanagin, sana yung paliwanag nila 'di ba? Hindi katanggap-tanggap para mauwi sa pwedeng paghahain ng kaso or disqualification. Sa mga lumalabag na kandidato at nang, 'di ba, mabigyan ng ngipin. Yung mga sinasabi ninyong bawal, COMELEC officials 'yan. Panawagan lang. Pero daling lusutan, sabi ng katungtong ko at kapaborito Joseph. Daling lusutan 'yan. Sa Idol RJ, sabi niya. Why? Bakit? Hindi siya direct ang nagbigay May nagbigay Paano kung ginamit yung label niya yung tarhita niya? So, kaya nga imbestigahan. Yes. Ay, nako. Life. Siyempre, may mga panuntunan dyan kung Yes. paano nila makikilala at makikita o nakilatis na anino talagang it's a form of vote buying o din. Kasi yan parang kultura, parang tanggap na di ba? Parang way back anong taon kaya nagumpisa kung maalala mo. Mula nang umpisa yan yung pamimigay na yan. Nag-umpisa yan doon sa panahon na na-lift ang martial law at nagkaroon ng eleksyon. Yun pala yun. So doon na. Yes. Doon na nako. nag-umpisa yan, kapaborito Ajay. Taka na-adapt na kahit na anong eleksyon. Maging sa ano ngayon, sa mga school, di ba? Noon, gagawa ko ng tarhita, yung coupon ban, di ba? Ano yun, 1/8 nung gagawin mong 8. Tapos ilalagay mo doon. Sa mga sa eskwelahan, sa mga anong tawag mo doon, pupil government, mga ganun, di ba? May progressive party, may democratic party ba yung isa? Yes. Tapos ngayon Mga alam mo, school kwan. ngayon nagbibigay na rin ng candy. Oy. Na-adapt na rin ng mga Yun, bata. na-adapt na So sana nako. Di ba? So, yung pamimigay, kaakibat na, kakambal na, or nakadikit na pa tuwing eleksyon. Pero ngayon, kapaborito Joseph, sa Pangasinan. Ay, ewan ko kung nakikita mo yung mga survey na yan. Yung mga may naglilibot. Kahit saan ka dumakong bayan,
talagang ang maririnig mo yung kagustuhan nilang pagbabalik ni former Governor Pogi Espino. Sa ibabagadad siya kapaborito Ajay, agdala ko no na balintwag itan, Yes. sulik naan Mhm. nasare taga Pangasinan. Ano man daw yung pwedeng gawin nila dyan na halimbawa may mga magbibigay, wala na daw. Mm. Talagang parang wala may kwande, may nubimarungkot, may gimanit lay, may wala, may amay terminology talagan na eh. amay imawa-awut la. Amay, di ba, agmulatan Agmula natin yag. natunyag, nabaliktad, Mm. or nga, pwede kung may bigay, kukunin, pero yung talagang desisyon nila, nandyan na yan. Kasi Mm. say naging basihan, jad pa ka disir ko kapaborito Ajay. Antam nantoy singa nun tutubukan ko Mm. aaralan ko no akin ta biglang untan sulik naan nasari taga Pangasinan. Mhm. No evaluate tayo tatang tanagagik. Manggawa tayo na sa may comparison. Mhm. Di tanak believe sa mga taga Pangasinan. Mhm. They know how to compare. Yes. They know how to Oo. make comparison. Mm. Sa kondaman lang tiya tatang tanagagik, ang mga leaders, yung mga politicians natin sa Pilipinas, pari-parihong kulay niyan. Mhm. They will only differ doon sa service na naibibigay Yes. nila sa taong Oo, bayan. yun ang Ano may mas servisyo na matimbang. gawan da. Correct. Mhm. Natan, inkomparada, Mm. no dinay masdak so serbisyo to. Oy, masdak ha. Una. Masagdar. Lante. Mhm. Amay sakay, amay dati o amay balo. Mhm. O amay sinali tayo. Mm. Wanda. Oo. Natan apanaknakanda. Ya masdak so sa amay serbisyo ya agamurandad sa amay apalabas. Mhm. Katun si katutan so sa amay pimanak at kanunutan da Oy. kapaborito Mhm. Ajay. Talagang pimanak-panak ha. Yes. Mhm. Yang gad kapuspuso ang da kapaborito Ajay. Ya ipawil tayo kwanda. Mhm. Ipawil tayo. Suportaan tayo. Ta si katuya so tuan ang iter na serbisyo at luyag tayo yung So, Pangasinan. wala comparison. So, gabay Yes. mo baga. Okay. On. So, ayat, liknaan, nasaray kabaluyan tayo, amin, at dakal, so sa may talaga na aware, at say agawa, Yes. tayo babagami a comparison. Oo. Tanino, katungtungan mura, akin ay, may terki perason, no, akin at uya, susuportan nyo, then walay tampol yung bagadan rason. Kapaborito Joseph. Kanyan ditan mo na gauge, ditan mo nasukat, ditan mo, di ba? Nalikna no antun talaga so matuan liknaan na umbalay at Pangasinan. So pagka ganyan hindi mo na daw yan mababaliktad dahil gimanit lang liknaan. Yes. Nasaray tagad luyag na Pangasinan. Akasula la, Mhm. engrave la, Mhm. it kapuspuso ang datan dyan kanunutan May da. amay kina, kahit na anong antas ng pamumuhay, yung mga natatanong diba? Yun, oo. Totoo yan. Talagang, ay nako, amay ligna yung baloy, ag mo na pasungsungan niya kwanda. Talagang sikatutan so ginmanat sa kapuspusuan tan jad sa isip da aya susuportahan tayo kwanda. So siguro talagang wala ni raman so manggawan na saray may baliktad na desisyon da pero nga pula mula na baliktad. Kapaborito Joseph. On, kapan desisyon lara? No, saraya how many days? 21 days mo, kapan desisyon lari totoo. Antadala. Oo. So good morning sa mga nakikinig diyan sa bayan naming Linggiyan. Dami Yes. palang nakikinig diyan ha. At Singa- talagang isa din yung sigaw ninyo Oo. sa liknaan dito sa Pangasinan. Actually, ang gano jad saray walad religious groups kapaborito RJ. Oo. Sinanununong ko saksakay sulik na andaman. Mhm. Kasi ang sakit-sakit at kapuspuso ang datan kanunutan da. Mhm. Nanengneng da, ara may century-old iran tantanaman, kakiwan.
na andi at tapo na mundo. Tamay yung mabayag mong pinatubo, tagal mong Yo. inalagaan, na kung dadaanan ng bagyo, natugingging, pilit mong sinasalba. Mm. Di ba? Yes. Tapos bigla na lang aalisin, siyempre, ang sakit mo. Mm. Laula da Sara, may talagang nakakakita doon sa mga puno na yan. Yan. Aliwan sa atan labat, dakol niran factors. So, consider da, kanyan untan mo lasulik na anda ka paborito ajay, ha? At sa religious groups, tawala rin na pipituyawan tayo, ay agay-pan, ay, sayang, kwanto. Saka inuulit-ulit natin na kayo na mismo, ang baka sabihin nyo may dito, kinikilingan or whatsoever. Kayo na mismo ang magtanong sa mga tagapakinig natin. Magtanong kayo. Yung wala kayong, 'di ba, sinasabi kung sino yung sinusuporta ninyo. Magtanong lang kayo. Para lang malaman yung pulso ng madlang people. Basta sa importante, Ay talagang unong at sami ibabagam ng tinay ni inakabatang kapaborito ajay, ag kayo pakukurukan. Ay, Pero alam mo yung mga kurok na yan, lahat naman sila lahat naman magbibigay Kung may hindi magbibigay kung talagang yun na yung nasa puso naman ng madlang people, ng mga butante, mayroon at mayroong buto yan. Yan. Pero much Actually, more pagka nagbigay yes, ka. walay arungol kon amay paliwawan ni paakaran sa atan kapaborito ajay. Bali-bali so impangibaga to. Bali-bali so sama imbalikas to. At gabay ko labat iparungalat si kayo tatang tanagagik. Sa kayan kandidata ya biimat. Siyempre, bali-bali so samay bagatod sa are totoo. Ni paakarat sa tay ayuda. Nanayo, dangal yung atatang tanagagik. Parungal ko si kayo. Tapiano This is not another election. Mm. This is an election for your future. Kinabukasan nyo nakasalalay dito. Seryosohin nyo to. Ang gulo-gulo na ng bansa natin. We are very divided. Kaya wag daw nyo ibebenta ang boto nyo. Parang awa nyo na. Parang awa nyo na. Lahat ng ayuda, tanggapin nyo lang. Tanggapin nyo lang ng tanggapin. Pero sa huli, maging mapanuri tayo. Tandaan nyo, wala dapat kayong utang na loob. Kung kanino galing yan, dahil galing yan sa nagpabayad ng buwis ng bansa natin. Okay? Huwag kayong magpapahawak sa leeg kahit kanino, because this is your life. Pinili nila kayo. Salamat. Pero kasi, karapatan nyo namang mapili. Kasi, kayo naman ang nagbabayad ng buwis. Diba? Siyempre, we say thank you to those na nakasama tayo sa listahan. Hindi nangangahulugan na ibebenta na natin ang boto natin. I'm serious. Bakit ba kulang sa proyekto minsan ang gobyerno? Kasi pag nabili na kayo, tapos na sila sa inyo. O sino may kasalanan? Precisely. Ang importante, ito pa rin ang gagamitin mo. Ito pa rin. Okay? Kailangan ito pa rin. Kasi para sa kinabukasan nyo, at ng mga anak nyo, ng mga bagong henerasyon ng ating bansa. Diba? si katutan kapaborito ajay, di ba? Anti usaran tayo at pampili na sari kandidato. Aya, suutok tayo. Yes. Secondary, puso tayo. Araratan so mandesisyon para sika tayo at sa arapan niya. Tama yung eleksyon. sinabi niya. Tanggapin nyo lang yung mga ayuda na yan. Pero ibuto ninyo, yung sa alam ninyo, talagang magiging leader na ang isipin yung kapakanan ng higit na nakararaming mga pagsisilbihan o kayong lahat. Kasi alam mo, dapat nga silang magpasalamat kung may lumaban doon sa walang nagawa pero magbibigay, di ba? Dahil kung hindi yun lumaban, kaya nga natatakot, kaya dadaanin na lang sa pera, parang ganun. Yes. So tanggapin ninyo, dyan pa lang magkakaroon na kayo ng idea. Iba't nagbibigay ito ng ganito kalaki. Kung nagtrabaho ito, hindi ito magbibigay ng ganito kalaki. Yeah. Diba? Dahil ang kanyang puhunan, kanyang naging serbisyo. Parang ganun ba? So, bottom Diba? line, Yes. serbisyo pa talaga ang kailangan natin. Yung bang serbisyong agad maasahan. Yun, yung tampulan. Watan niya, nainay, watan niya naliknam yung tampul. Parang Yes. ganun. Hindi yung nila, hindi yung bukas na, hindi yung pag-iisipan pa, hindi yung drawing lang. Yun. Dapat yung gagawin na niya agad. Kung ano yung talagang yung higit na kailangan.
Oh, may mga iba naman diyan gumagawa ng mga proyekto para lang makakuha ng porsyento. Ay, ano ba 'yan? 'Di ba? Na hindi naman kapakipakinabang. Yun yung mga ganon. Tingnan ninyo. Kung ano yung mas kailangan ng tao na naibibigay agad. O mampagawa karay karsada, anta wala lay karsada, pawangan mo. Samantalang noon lakad sara may lugar-lugar resulinag, bato-bato, di ba? Ya mangkukugto suluganan, inarkad tanoy. Samantalang yung hindi naman higit na kailangan, si kato'y pawangan mo, si kato'y alam mo'y pundo, pwede mo namang sabihin na ito, pwede nating gawin ito. Inasasakupan ko ito. Di ba? Parang gapulay farm to market road o piano araya ay produkto na i-transport na mayon sa bidbalay. O itong lugar ninyo magiging simentado na to. Hindi na mahirapan yung mga estudyante pagka panahon ng mamauran niya napitik-pitik. Ganun yun. Yung higit na yung priority projects nga ba na talagang direkta makatulong sa Ray Kabaluyan, di ba? At ang makakagawa lang yan, kapaborito RJ, someone who was born here, who tama. was raised here, and who studied here. Yung do napusugan sa lugar. Yes. Yung damdam niya, yung liknaan nasa Ray Tuan Kabaluyan. Kanyan, importante na rin ngayon sa kandidato, I am from this place. I was born here. I was raised here. I studied here. And through the years I saw how it developed to what it is now today. Yung anong nang mo singa jet pamilya, di ba? Anong nang mo no panon bimalog iray anak mo. Isan biglan wala yung sabidita ng pamilya, may shop so lapod akapangitar laba na de set ya tulong nan balag kala. Ay ama ngampuput si kana lapod ugaw. Parang ganoon. Di ba? Alam mo yung gusto kong sabihin. Yes. May naimatunan mo. Di ba? No, bigla labat lan walay si Magdat na sa ibagatong tagadtan, inerkad tanay. Di ba? So, yun ang sinasabi natin, pag-aralan po ninyo. Yung mga, hindi yung nakukurukan ka lang, na nabibigyan ng ayuda, yung mabaet-mat. Liwa mo tayo nagwagaw. May interto, ilutom ya sakitan kapal doon agaw. Tapos mamalabas ka labot na taloy bulan, inerkad tanay. Di mas mong di may nanunot, no panon ka, makaligwas ka bibilay mo, di ba? Hindi to kay trabaho. Parang gano'n. Yun ang maganda. Hindi yung pansamantala lang. Marami ngayon, pansamantala lang. Because of election, kinira ko, no, very generous yun. Kapaborito Diyos. Iter di man. Tama na yan, mga kalutlabat ira. Nabuto yun. Nako. Ang dami ngayon, mga ganyan. Kaya pag-isipan po natin maigi. Wala may lakap-lakap. Samantalang tagdakipan na lalakap. Di ba? Tapok dyan. Di man kila sa amin talagang matuan sa ugali to at natural. Tatapok kunda kayo, tapi makaugip kayo. Nalingwan na niyo katuan. Ay, sosilis. Ontole, sulik na ibalik yan ini na sa rin pakabatan pa imano malalapunid sa rin managantabay. Putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kainyan. Huwag niyo silang taonin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan.
Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at justisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subok na Elias Villanueva, kalidad na serbisyong magbalay sunido ma. Naman mong ituloy Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo. Mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Lucao District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Tuloy-tuloy, sulik na ibalik. Kalop kantabay ni siyempre sa rin magtaryuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Sa magtaryunin kor, magtaryuran ka paborito, Joseph Canilang Bakani. Uy, hello and good morning kay Sir Jerry Domingo. Sa kwanto ka paborito, RJ, good morning gentlemen. Makapaerman nanti. Ta singa may sanasawa at putak mi. Jadsan Pabian. At rehistrado at pantal tabalog ko no sa awat da kada eleksyon. Akin kasi labaydan iboto so ayalik na anda ha. Babasang mimilabat at atong tanagagi ka. Akin kasi labaydan iboto so palik doon kandidato iya matila-tilatan masamol kanda makapadimlaran bubutantes konto. Good morning. Walay choice naman. Yes. Sa kwanto ni good morning, sayang di kasama ang dagupan sa pagbuta sa gobernador. Dito siguro bumuboto si Sir Jerry. Si Amagob ang nagpagawa ng Pista Diet Song sa akin noon. Malimgas siya dagupan tayo kwanto. Ibuto sa malimgas san maulimag ang mga nangulay na siyudad tan pinabli kwanto. Halik na ng Sir Jerry Tan. Good morning, Sir Jerry Domingo. Yes. Kanya-kanya lanti may choice pero siyempre kailangan ma-educate sila, no? Ma-educate sila kung ano talaga yung tama. Yan. Sabi Aglapiga. Yes. Sabi ni Sir Albert Carino, dito sa Galban, habang nagluluto ako ng menu, nakikinig ako. Hoy! Anong niluluto mo? Sir Albert, anong niluluto nyo? Nag-almusal dyan. Galban, siyempre, pigar-pigar siguro. Pigar-pigar. Uy. Masarap yan. Maraming repolyo. Yes. Sa politika, marami rin ganyan. Dami, pigar-pigar. Pigar-pigar. Hindi lang sa politika. Maraming pigar-pigar. Di ba? Yes. Sabi ni Madam Emma Alipia naman, good morning Madam Emma. Good morning mga kapogi, Sir Joseph, Sir RJ. Good morning din sa mga single ladies ng Barangay Basing, si Nanay Bihing, si Nanay Conching, si Ati Perla, at saka si Kagawad Esperanza. Ang ganda. Esperanza. Meron akong paboritong panuorin tuwing hapon. Esperanza. Esperanza. Di ba may artistang Esperanza Pavon? Yung. Di ba? Speaking of mga artista, oo. marami ng mga yung parang nakasulat din sa, parang prediction din yan ni Baldwin. Puro mga bigating artista yun, ha? Of course, nauna na si Jacqueline Jose. Tapos si Kabalayan natin. Si Talingaran Toman. Si yung matandang babae. Taga Mabini. Yes, Gloria Romero. Tapos itong latest. Si Juan Pilita Corrales. Yun yung magbalae. Kay Lut de Leon at kay Christopher Munching Gutierrez. Diba? Tapos ito naman, si magbalae na. Si Pilita at saka si Nora Honor. Kaya nga si Janine Gutierrez ba yun? Siya, lula niyang dalawa yung namatay. Parang ganoon. So, alam ninyo, yung mga lahat naman natin, sasapitin natin yan. Pupunta natin yan. Di ba? Pero nga, yung nagkataon na sabay, parang magkasunod. Kay Mylene Alvaro, sabi niya, masanto si kabosan, Sir Joseph, Sir RJ, yung tantumat na asawa kya, si Intoy Wapson. Ingat lagi kwanto. Di na naingat ingat ya man inat o man ingat ya kaya rito nangan tawala rin si musaksak gipon to ingat manalwar take care manalwar. Good morning sa mga taga Barangay Sungkoy, Kalasyaw, Pangasinan at Barangay Lungos. At balita ko talagang pinaglalaban sa Interon 3rd District si former mayor si Bauson Jab dahil si Joseph Arman Bauson at diyan sa 3rd District talagang matunog at malakas yung kanyang pangalan din bilang board member sa 3rd District ng Pangasinan. Yon. Maging kaibigan mo yung Bosisyod Radio, Bosisyod Kapitolyo. Si board member Nicky Boy. Umaarangkada din yung kanyang pangalan diyan sa 2nd District. Kaya sabi nga ng kausap ko sa mga incumbent ngayon, iba ka isa sa kanila ang malaglag. Sabi nung kausap ko
Naku, sino kaya? Kasi siyempre matunog si board member, ano siya Parang siya ngayon ng challenger, di ba? Pero wala siyang laban diyan sa second district na natalo yan bilang board member. So yun naman siguro yung And that's basihan history, ng kausap ko. Yes, oo. Oo, dahil siyempre naman sa kanyang performance din at sa kanyang abilidad, di ba? Yun Kaya lagi. Alam ko siya yun ng lagi ang second basihan nila. Performance at abilidad. Yes, to serve their Oo. constituent. Yes. So, sabi niya, sino kaya sa dalawang incumbent? Yan. Nako. Abangan Ay, natin. Okay. Let the people speak. Yes. Yeah. Pagkatapos ng May 12, alas 7 ng gabi. Kasi ang bilis, nung nagiging resulta ng ngayon, ng bilangan. Yan. At binabati ni Madam Emma si Doc Jose Jun Carrera. Ay, ng Doc happiest Jose. birthday. Oy. Siya ba yung kandidato? Iba Oo, yun? Siya? Yeah, siya yun. Oo, si Doc Carrera. Oo. Oy, Sabin Mali yan, Sabin Mali. Sabin Malay. Kay Sir Benga Bobillanos, good day. Likewise po sa inyo, sir. Kay Sir Jerome Antinorio na Portik Bugalyon, good day also. Oy, pagkabugal yun, hataw. Yung kahit saan, sinong tanungin mo dyan, talagang hataw. Alam mo yung anamit, yan. Ay, of course. Si dating mayor na talagang babalik Yan bilang yung mayor. kapag ka umiikot, kinikilig ang mga Yes. naiikutan. Oo, kasi ba na naman mga yung barangay. serbisyo na Oo. binigay mo na parang wala kang pagod na, 'di ba, inangat mo ang kabubuhay ng iyong mga kababayan. Saan ka pa? Gusto ko Hindi ka yan, nagpapayat. kabubuhay. Oo, kabuhayan, di ba? Kabuhayan, yes. Yung panagbilay. Oo. Oo. Ang ganyang yun. Pero sa bayan ng Binmalay, kapaborito Ajay, andyan pa rin, malakas pa rin yung hamon na kailan kaya magkakaroon ng debate. Debate sa pagitan ng mga dalawang magigiting na kandidato. Ay, sagutin mo na lang yung mga kaso mo. Oo. Yun yung narinig ko. Meron nga. Di ba yan yun? Yun ang sabi parang, sabi ng isa. ni Mayor Pet nung na-interview siya ng mga mamayag. Nakita ko yan sa isang report ng isang kasama natin sa Hanap Buhay. Di ba mayroon Pero yun? ang tanong nila ngayon kay Mayor Pedro, kasi prior to that, meron din siyang nabitawang salita na okay sa akin yan na magkaroon ng debate. Pero dapat mag-stick tayo doon sa ating mga nagawa. Ito. Pero ngayon ay sinasabi mo na harapin na lang yung mga kaso. Pero meron din akong natanggap na reaksyon. Sabi naman nila, ayaw sa korupsyon pero ayaw humarap. Ano nangyari? Yun naman yung liknaan ng ilan. Oo, yun ang yung liknaan ng ilan. Pero siyempre, again, ang ating magiging basihan, comparison ulit. Evaluation ulit. Yun. May mga naririnig kasi ako, kapaborito Ajay, na look at how Binmali is today. Compared doon sa last administration. Hindi naman. Prior to the last administration. Prior. Yung sinasabi nila. Kasi ang sinasabi nila, yung panahon na andyan ang serbisyo na agad maasahan na sinasabi nila kapaborito RJ, nakita nila kung paano nag-boom. Yung mag-boom kanto, singasimabog. Imaligwas. From bali first class na Binmali. ata yan to first class. Oo. Yung bayan ng Binmali ngayon na nagkaroon ng magagandang infra projects dyan, naging maayos yung unang-una sa lahat, yung munisipyo, at nagkaroon pa ng magandang public market, kapaborito. Inaiba yung public market dyan. Condition pa sa nakita nila yung parang transformation. Nakita nila yung total transformation ng bayan ng Binmali during the time ang mayor ay si Mayor Simplicio Sami Rosario. Saka alam mo kung bakit gano'n na lang ang
pagpupursige ni Mayor Sammy noon. Mm. Dahil siyempre, binimali naipit ng linggiyan sa Gadagupan di ba? Mm. So, mapag-iwanan talaga kung hindi ka gagawa ng mga Yes. moves, di ba? Kaya Na dapat, parang yung sumabay. pansinin din. Kumbaga sumabay So, sumabay. sa progreso ng mga kalapit Yes, bayan. naipit ng linggiyan yan Capital town Kamupa. Tapos syudad, Mm. Sangkaoy. Mm. Di kailangan gumawa ka ng kaparaanan para, di ba, mayangat mo yung Yes. Kaya sabi nung kausap bayan ko, mo din. sabi nung kausap ko sa Bidmali, yun ang mga evaluation comparison na gagawin natin Mhm. para sa tamang desisyon sa nalalapit na eleksyon. No, so, Ano ba ang gusto natin para sa ating yung bayan? nasa kamay na rin ng mga taga dyan. Yes, Yung, again, kung anong gusto nila. Iwan namin sa inyong Yung- mga kamay Mhm. yung desisyon. No, ha? Nasa inyo yung desisyon na yan. Yes. Yan. Ganun So yun. again, lagi natin sinasabi yan, service above self, Mhm. comparison, gawa tayo ng comparison, sino ang nakapagbigay ng tamang serbisyo, sino ang nakapagbigay ng tamang development, yung mga bagay na ganon. But we are not, yun ang gawin ninyo yun ang ini-influensya namin sa inyo, make a comparison. But we are not injecting kung sinong ibubuto nyo, bahala kayo. Bakit yung napansin ko lang, napansin mo rin siguro, nag-blink lang yung traffic light dyan sa Akala ko papunta gagamitin na sa'yo. nga lang Sabi ko, ayan okay na yung traffic light nag-blink lang naman. Di Meron ba? nga isa sabi niya, Ano yun? may- Anong purpose nun? Alam mo sabi niya sa akin, Oh. may magandang development dyan sa Binmali, kwento. Sa panahon ngayon, kwento, may magandang development, kwento. Ang tamto, baga to. Ano yun, kanmids ka to? Traffic, kwento. Yung nga pala, kahit na gabi, kung minsan natatraffic ka, ay, haba-haba. Ano kayang dahilan ng traffic? Kala ko may aksidente, wala naman. Pero anong purpose nung nag-blink lang yung patay na lang. Di ba? Yung Kasi traffic light nag-aaksaya yan din ng kuryente yon. Di ba? Wala naman Kung ang sinasabi noon kasi maaksaya sa kuryente, nagbi-blink lang, it doesn't serve its purpose actually. Yes, wala naman. Kasi blink Kaya lang. nasabi nung kausap ko minsan na may kasabay ako, doon sa nakisakay ako, anong purpose niyan, sabing gano'n. Ewan ko. O baka may sira. Kung may sira, di patayin na lang, sabi niya. Sayang Diba? ng kuryente ito. Uman manayang, Yun, spark lang. Yes, Kaya sabi ko, natawa na lang ako, si kayo, development bang matatawag yung traffic? Kako. Maraming mansudot. Hindi, sabi naman nito, liknaan niya ito Puro taga Binmali ito. Naramdaman natin ang serbisyo bago sarili. Maganda nagawa ni Mayor Pete Merera sa bayan ng Binmalay. Yan naman ang liknaan ng isang tagapakinig natin. Basta ito yung gawa balance kayo natin. Basta gawa kayo ng listahan nyo sa panahong ito, anong nagawa niya sa bayan. Sa panahong ito, anong nagawa niya sa bayan. Kung sino mas maraming nagawa, doon kayo. Parang ganon. Nasa inyo naman yan di ba? Dahil alam ninyo yung totoo na nangyayari sa inyong lugar. Siyempre, kayo nakatira dyan Oo, tama. Kayo nakakaramdam ng kanilang mga serbisyo. Di kayo magdesisyon. Nasa inyo po yan. Kasi malapit ilan basta, yung kwintada natin? 21 days na lang. Pero 10 days before election, meron na yan. Kahit anong ilabas mong issue dyan sa kahit anong lugar, diba? Buo na yung pasya. Yun ang ibig kong sabihin. Buo na yung pasya. Buo yung pasya. Yun yung sinasabi natin kanina na tumaimbaga, masagdarla. Masagdarla sa desisyon da. Buo ng pasya. Agmula na kalawit, agmula na balintwag, agmula na panbartikar. Yes. Ayakwanda. Gantigawo mun kenditan. Ang gano ante pantambling-tambling yun ni Darapanda. Ang gapula. Si katulatay desisyon da. Anong bilang kantidad pa yung ibigay mo dyan, na buo na yung kanilang pasya. Dahil merong pinagbasihan. Naman bilang nakaarap-yura, pagbibigyan ka lang. Pero agdala na katulatay wala walang tayo puso mga da. wae kwartaya, hindi tanan imarapak manipak era, manimisera. Wala tayo mga wae kwarta na kasibangot. Sige pa. Ang gapo. Pero dyan, lub-lub nila, meron na silang pasya. Buo na yung kanilang pasya. Yung desisyon nila kung sino. Ate mantipak, siyempre out of courtesy. Parang gano'n. Yung gali nating Pilipino yan. Lalo na sa Pangasinan, mga brasa tayo. Correct.
Kasi kabastusan naman yung magsasalita, hindi ka papalakpak. Siyempre, civil naman tayo lahat. Kung may nagsalita, palakpak ka rin kahit labag sa yung kalooban. Agawantang ka paborito, RJ. Just to show na you are a gentleman. Nesay indan tayo na kagalangan kuanan si Jeromske? Aliwaya si Jersey indan tayo na jay si Labrador si George na barangay Bulo, Labrador. Antikon Sa mo, George. na kagalangan, araraman sutuan kabat da tayo, aliwan sa ramay. Anto, indan datila ba na anto, mulagya ayuda di mantila. Kwanto man, walay gabay ti bagaya. Labrador is from, ano yan, 2nd district. Ito, Yes. Uy. Walay tics ng Jerome mo, tawag-tawag lang. Grinit tala si Sir Jerome. Sir Hello, Sir Jerome. Good Good morning. Ito yung nagmi-miss call sa akin. Wala may aminsan na ago ka paborito, Ajay. Wala abasa kaya statement ng AFP Chief General Romeo Brownell Jr. Ibabagatod sa sundalo to focus on our job, be professional, and we should be united as an organization and be prepared to secure Metro Manila. Santag, be prepared to secure the Philippines. Hindi, Metro Manila. Metro Manila. The Philippines, Bakit? kwanto, Yes, yan yung bakit? sa issue sa Taiwan, di ba? Yes. Pero Bakit? Metro Manila. Metro Manila. So Bakit? within, Sabi ko, internal. Oo, sabi ko, bakit nakasentro yung sa statement ni AFP Chief, nakasentro yung kanyang advice sa Metro Manila. Bakit? Ano ang nangyayari? Meron bang dapat na malaman ng taong bayan na may mangyayari sa mga susunod na mga araw? Bakit we have to secure Metro Manila? Insinuation. Kapag kasi sinabi mong Metro Manila kasi, ano bang napaka-importanting structure na nandyan sa Metro Manila? Siyempre, nandyan yung seat of power ng Pilipinas. Yes. Alin dyan? Yung Malacanang. Yes. So bakit niya nasabi yan? Mayroon bang dyan, paliwanag or nilaborate ba? Paano? I don't know what is at the back of the mind ng So wala general. nang Yun lang explanation. Yun lang nabasa natin. Nag-iwan ng parang may panunutan. Siyempre, mag-iisip ka niyan. Oo. Bakit yun ang nabanggit ni Saka General? Baka dahil sa the big one, hindi naman. The Pwede? big one? Kasi Bakit Metro Manila lang? Kasi Metro Manila yung sinasabi Masasama. Pero may neighboring dyan, provinces like sa Bulacan, di ba? Pampanga, di ba? Hindi lang namang sulong Metro Manila. So anong issue niya dyan? Alam mo, kaya ako nababanggit yan. Kasi kasabay niyan, ang paglabas naman nung political ads ni BP Sara at saka ni Senator Amy Marcos, yung itim. Na laso? Yung itim na sabi doon, bakit itim? Bakit itim? Kasi siya, yung gusto nilang isabihin na nagluluksa ang bansa parang dahil maraming naghihirap. Kaya nagluluksa sila, kaya itim. Yun, nandyan na naman yung naghihirap. Oo. Dami talagang mahirap na ayaw nilang umangat yung buhay ninyo. Pero kung minsan, bago mo ituloy kung minsan naman kayo naman yung gumagawa ng inyong kahirapan kasi gusto ninyong pakurukan. Sige, tuloy mo. So, after that, may advice din si Senador Amy Marcos na sinasabi niya kay PBBM na hindi na tama ang landas ng administrasyon. Kapatid niya yan, Oo. Pero sinasabi niya yan, Sinasabi niya yan. Sabi niya, hindi na tama ang landas ng administrasyon. Alam mo, talagang iboboto ko na yan Pero nakita ko yung may sinagpay siya So nagdadalawang isip na naman ako. Ano ba yan? Ayong yumayakap sa kanya. Oo, ba yan? Sige. Ngayon, kasunod naman yan, lumabas din yung latest Pulse Asia survey na sa 4 na national government officials, only Vice President Sara Duterte receives a majority approval rating na 59%. Nag-down na sila? Oo. It is a 25% indecision figure and a 16% disapproval score na sinasabi nila. Ngayon,
umangat, ibig sabihin umangat yung approval rating ni BP Sara. Bumaba naman si PBBM. Bumaba rin si Chis Escudero. At lalong bumaba si House Speaker Ferdinand Romualdez. 14 from 54 with a disapproval rating of 54%. Ano ba yan? Tapos ang daming nakakausap ko na siya yung future candidate for Siya ang nangulilat actually Ano ba kapaborito RJ. Siya ang nangulilat socialist. BP Sara. After ni BP Sara, Chis. After ni Chis, PBBM. After ni PBBM, Romualdez. Kasi kaya mo nababanggit yan dahil sila nga yung top 4 officials natin. Yes. Nasa by law of succession. Di ba? Sila yung magkakasunod yan. Yes. Na pagka yung presidente nag-resign or whatsoever in any na cause ng kanyang pag-alis sa upuan, ang susunod yan, Vice President. Yes. Pag nalis din yung Vice President, Senate Senate President. President. At susunod yan, House Speaker. Yes. So, kaya nga lang natin pinapaliwanag kung ano yung connect niyan. Yes. Law of succession. Law of succession. So, nagkasunod-sunod. Tapos, sumunod ulit Pero yan. sa apat na yan, bago may ituloy, ang may mataas na trust rating, si BP Sara. Ay, nako. Yung mga sumusunod na puro bumaba yung trust rating nila. At tumaas yung disapproval rating nila. Ay, nako. Yun lang ang tumaas sa kanila, disapproval rating. Disapproval, tumaas. Pero ang approval, bumaba. Bumaba. Ayaw sa kanila. Sure. Ibig sabihin, di ba? Marami na yung, di ba, nadidismaya na. So yan survey po yan. Survey yan. Latest survey po yan sa SWS. Ngayon, kasunod niyan, meron na namang statement si Senador Amy. Sabi niya, ambisyoso. Kwanto? Sinong ambisyoso? Si Senador Chis Escudero. Kasi siya ang next in line to become kung naging presidente yung isa. Di ba? Law of succession nga. Yes. Pero sana si Superate sa ratings nakapasok na ba sa top 12? Nasa top 15 pa lang. Si ate? Sa tingin ko, tingnan natin yung latest. 21 Mukhang days may latest before election. Yes. Tingnan natin. Tingnan natin yung latest. Basahin nga natin yung latest na kasi alam ratings. mo, magre-reflect yan di ba? Sa magiging resulta nung sa administrasyon Yes, of yung course. magiging resulta nung itong darating na eleksyon sa mga senador. Di ba? Magre-reflect yan. Di ba? Tama yun. Sa pamumuno mo. Di ba? Saan na nga ba yung kwan dito? Latest survey. Mabuti pa si idol ko. Medyo tumataas yung rating at nakakapasok na. Sino ka mo? Sino? Di yung palaban. Yung nakausap natin na may solidong nung na-interview natin na may solidong solusyon patungkol sa pagmura ng bigas. Kilala mo 'yan? Marcoleta. Dante Marcoleta. Kaya maging mapanuri dapat tayo dun sa mga ibubudo natin kung sino talaga yung gagawa ng mga batas na ang makikinabang tayong lahat at mag-aangat sa buhay ng mga maralitang Pilipino. Ito yung national survey na ginawa ng RPMD Foundation Incorporated. Ay, ba yan hindi Pulse Asia. Hindi naman Pulse hindi Asia. Hindi yung yung isa, yung sikat na isa, Pulse Asia. Sikat pa. Hindi ko, mamaya mababanggit ko yung isa. Okay, tignan natin. Yan, ano yan? RPN? Ano yan? Oo, RPMD. RPMD. RPMD Foundation Incorporated. Okay. Ang sinasabi ng RPMD, according to their survey, nangunguna pa rin si Senador Bongo. Oy. Ayan. Ano yan nasa lineup yan ng ni Sara, di ba? Oo. Yung Kaya partido lang, nila, di ba? Yung hinahanap mo, si ate, hindi ko makita. Sa top 12. Dito sa survey nila. Nasa 11-13. At least. Baka nasa top 15. 15 in fairness with may the pag-asa ate. yan. Kasi alam mo alam mo naman yung mga botante pagka malapit na di ba? Pero yung mga nasa top 5 talagang sure win na yan. Di ba? Kasi mabawasan man ang konti, di ba? Pasok pa rin sila sa Magic 12. Yes. Di ba?
Ay, sabi ni Sir Josimar, Good morning, Idol, Sir Joseph, Sir RJ. Paano opening na traffic light at Binmalay? Opening. So, parang... kailan pa yung opening? May magkakaroon ba talaga ng opening? Or Ano yan? Ayun na, yan yung parang ano yan, pasakbay, pakabat. yung nag-blink-blink. Oo, okay. Babalik na sa magiging operational na yung traffic At lights least na may yan. paliwanag kasi nga di ba? Anong purpose ng nag-blink-blink lang, di ba? Yung orange. Yes. Oo. So yan tinatanong natin kasi curious tayo eh. Every now and then dumadaan tayo kasi dyan. Every day, morning and afternoon, dumadaan tayo dyan. At nasusubukan natin yung napakahabang traffic talaga. Kasi ang kagandahan ng may traffic lights, sukat yung oras. Yun. Di ba? Kasi pagka yung may nagta-traffic na pulis, o kaya traffic enforcer, sabi nga ng isang, di ba, nag-aanalisa sa mga daloy ng trapiko, mas lalong matraffic. Bakit? Because hindi niya nakikita kung sana yung dulo ng traffic. Yun. So, hindi nasusukat. Mabuti kung nagbibilang yan sa kanyang isipan, di ba? Unlike doon sa may traffic light, sukat yun. Sukat. Oo. Kasi may oras eh. May oras, di ba? So, kaya nga, alam mo sa Hong Kong, ay ang ganda ng kanilang system. Ay wala kang makikitang kahit nag-iisa. Kahit na pwedeng dumaan. Pagka traffic yan. Hindi tulad dito sa atin, na pag wala yung nagbabantay, dadaan. Pwede naman maawa-awang Di ba? Alam mo sa safe totoo, naman Alam mo sa totoo lang, kapaborito, diba? Ajay, bago ka pumunta ng... Saan napuntahan mo? Hong Kong? Oo. Huwag ka nang lumayo. Pumunta ka na lang ng Subic. Ay, ganun din. Ay, dito sa Clark? Yun. Pag napunta ka dyan, susunod ka sa traffic. Kahit walang traffic enforcer. Wala. Doon sa Hong Kong, wala kang makikitang pulis. Kasi naka-monitor sila Yes. Nandun lang sila. May motor sila. May nakita ko isang pulis motor. Malayo doon. Ngayon pala naka-monitor. Ngayon ang tanong, kapaborito, RJ, that is within the Philippines. Kung kaya nating gawin yon sa Subic, ba't hindi natin kaya gawin sa ibang lugar? Correct. Ba't hindi tayo makasunod? Implementation lang. ang kulang. Yun ang question. Saka ang isa diyan, kaya nga ito sa totoo lang. Ano to? Totoo naman. Dahil sa padrino system. Kaya? 'Di ba? Na pag may nahuli, tatawagan, political yan, bata ko yan. Sige, perdunam. So malakas ang loob. Sana wala yung mga ganun. Pag nagkamali, tikitan. Pagbayarin, parang ganun, para may disiplina. Pero para sa akin, kapaborito, RJ, dapat manggaling na rin yung disiplina sa atin. No, hindi kasi nga kung sa minsan natin. Amay kwandad Pangasinan, kapaborito Joseph. Ya anggad agmuinda na amay panmarmaran. Tamtay panmarmaran. Panmarmaran. Dikin amay disiplina. Anggad ang muinda na panmarmaran. Ang po aga naputag. Parang sa disiplina, tulad ng natalakay natin yung mga teacher na inalis yung, di ba? Yung punishment dun sa mga batang makukulit, di ba? Naku, balikan natin yung teacher na yan. Ang gapi pamarmaran, Balikan natin yung teacher na yan. Magpapatuloy pang lignay, balik, hari ni Nasarang Pakabatan pa imano malalapunid sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page River Palm Hotel and Resort.
Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Kaya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Alas 8:40 oras na natin sa Liknay Balay. Kaulap kantabay ni siyempre Sari Magtarioran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Richard Samson. Ingat ka sir sa biyahe. Say kwanto good morning brother and Sir RJ. Back to work again. Have a great day. Ang daming mga sad to note, may mga naksidente. Ay, may mga binawian ng buhay because of gusto nilang magliwaliw because of that long weekend, di ba? Sabi naman ng kausap ko dahil ang araw naman na yun hindi naman pagliliwaliw, pangilin kung damat, tamot sa ginawa na kwan, dinusara. Pero no. Idasal tila aksidente, walang gustong mangyari sa kanila yun. Yes. Tulad nung nalner diyan sa Maples River sa Aguilar. Yung mga nabalita natin na aksidente na papunta sa pamamasyal, di ba? So, pagdasal na lang natin. Yes, ingat-ingat na lang. Ingat-ingat na lang. At sa mga gagraduates pa rin, happy graduation ha. Siyempre pulas na yung graduation kapaborito RJ. At kanina nga nabanggit mo yung mga teachers. Napanood mo ba yung principal na controversial ngayon? Saan? Sa somewhere in Visayas ba yun? Bakit? Kasi habang ongoing na yung graduation, nakatugan at lahat-lahat yung mga estudyante. Parang may kunisyon. Pinahubad niya. Ba't yung pinahubad? Kasi daw, it is not in accordance with DepEd policy. But sorry, sad to say, that hindi totally na sinasabi ng DepEd na bawal ang toga. Di ba sabi natin noon? Ang sinasabi lang ng DepEd, although ang priority is pagsusot ng sablay, uniform plus sablay lang para makatipid, pero nasa bata pa rin na mag-graduate at PTA yung desisyon. Binibigyan pa rin ng leeway yung mga nanay at tatay na magdesisyon kung anong gusto nila para sa graduation ng kanilang mga anak. Kasi di ba sinasabi natin na yung term na bongga, bongacious, hindi di-discourage ng DepEd. Pero nasa usapan naman yon kung napagkasundan. Kasi isa lang yung anong tawag mo dito, one time na dadaan sa buhay, di ba? Sa kanyang, di ba, kung elementary, sa kanyang buhay elementary. Kung sa high school life, di ba? Yung graduate siya, so kung kaya naman, why not? Yes. Pinahubad lahat sila? Pinahubad lahat in the middle of the graduation rites. Ay, nako. Sa ikwan ko lang nanpanta si Madam Principal. Talagang ni-stricto Baka hindi niya alam yung exemption. Di Pero ba, isa in pa, every rules, may exemption, yes, di ba? Isa pa kapaborito, Ajay. Principal ka. Hindi mo alam kung anong usapan ng PTA. Hindi mo alam kung anong mangyayari sa graduation. Hindi mo alam kung anong isusot ng mga bata sa graduation. Tanong ko, may anak dapat ba ikaw siya? unhan ka. May anak ba siya? Baka wala. Na nag-graduate na? Baka meron naman siyang anak siguro. Kasi yung mapipil mo yung dapat ipil mo rin may lignaan. Yes. Naatang niya. Gabay damot yung man so aura na sara nagdamang graduate. Sa pagkasunduan kasi amay kumon wala katuga, wala yaga katuga, parang yun ang dapat. Ay wag, umarin mo yan, makisa ka na lang dito sa, di ba, napagkasunduan. Pero lahat sila nakatuga. Nakatuga Saka sabi ko, di hinahayaan na lang niya sana. Para hindi na siya nag-viral siya, hindi na siya pag-uusapan pa. O baka naman talagang gusto ni Madam Principal na sumikat. Magpapansin. Ngayon sumikat siya. Ngayon talagang ganon. Ay, nako. Kaya ingat-ingat lang po sa mga principal pag mga ganyan. Di ba dapat alam nyo yan kung ano activities niyo sa school? Dapat alam kayo yan. Before, alam nyo kasi na. nandun na yun Tapos papayin mo sila. Ay, nako. Hindi yung masusurpresa ka na lang. Ba't kayo nakaganyan? Ay, nako. So, ibig sabihin, wala kang pakialam. Hindi mo alam ang nangyayari. Di ba yan yung may komisyon na estudyante? Oo, nagalit nga yung mga estudyante.
napagalitan niya tuloy si Madam Principal pero sabi nga naman ng isang teacher, kahit na ganon, we should always show respect, lalong-lalo na sa mga person in authority. Pero pagka sumusobra na, sige pa. Oo, yun lang. Diba? Kapag yung emotions ang naghari kasi, and the emotion is high, yun lang. Basta tama tayo, paglaban mo. Hindi natin maiwasan yun, ano ha? Kaya, alam mo, prinsipyo ko, basta tama ako, paglalaban ko. Basta alam kong tama, ha? Yes. Pero pag nagsabing mali ka, hindi na. Ganun yun. Di ba? Ay, nako. Madam. So, nandyan na naman yung respeto. Of course. Diba? Nako. Hello, good morning kay Sir Engineer Rodolfo Dion. Ay, Sir. Engineer Rodolfo Dion. Wow. Sana maulit muli. Di ba, gusto kong makausap si Engineer Dion about dito sa usaping politika. Kasi marami kang matututunan sa kanya. Saka yan, isa siya sa mga political analyst na talagang pag sinabi niya, tumpak. Sa kanyang mga, parang may prediction. Alam na niya kung sino. Yan, si Engineer Siyempre Rodolfo naman, Dion. si Engineer. Nung nakaupo pa yan bilang district. Yung experience niya sa mga iba't ibang leaders natin during his stint dyan sa DPWH. Alam na niya. Kaya, good morning po, Engineer. Kape-kape. May kape na ako. Okay. Oy, ito kapaborito, Ajay. Marami daw sa mga mayayamang Chinese Filipinos ngayon or yung tinatawag natin mga Chinoys, takot nang lumabas sa kanilang bahay. Alam mo sa salitang Pangasinan, Mangkabyaw. Mangkabyaw, Lara. Yun, parang after nangyari. Yes, after nung incident na nangyari, na nakidnap si Anson K, na natagpuan na lang patay, kasama yung kanyang driver, matapos magbayad ng ransom money. Nagbayad na nga, pinatay pa. Saka dapat mapalinaw yan, dapat may yung continuous development na maibalita kung ano talaga, dahil sa isang banda mayroon parang iniimbestigan na baka membro siya dun sa parang pugo-pugo, parang gano'n. Yun, oo. Kasi alam mo, kung masintro yan sa kidnapping, kidnap for ransom at pinatay pa, ay talagang makapakabyaw man. Di ba? Yun. Yung nagano ka, yung naghanap buhay ka ng legal. Tapos actually, may nagsasabi ngayon kapaborito, Ajay, may mga sindikato ngayon dito sa Pilipinas na nag-ooperate. Na yun ang kanilang gawain. Mangidnap ng kanilang... actually, mga kapwa rin nila, mga Chinese, kapaborito, Ajay, hindi na bago yan. Hindi yan. na bago na yung kapwa nila yung kwan. Ang negative lang dyan, kapaborito, Ajay, kasi bakit hindi nalalaman ng PNP yun. ito? Nasaan yung yung intelligence gathering? Oo. Di ba meron yan? Yes, yun ang komento ngayon, yun ang leak na ibaling ngayon, mga kapaborito. Although ang PNP naman successful naman sa kanilang ginawang operation at follow-up operations na na-apprehend na yung mga suspects. Hindi, yan yung kwan yan yung action taken after the incident. Dapat sana, meron yung prevention. Anticipation. Dapat may mga nakalatag na mga security measures na hindi na mauulit at hindi na mangyayari yung mga ganyang mga insidente. Yung ma-prevent mo lang, yung planong masama sa'yo o sa kapwa o sa mga Di ba we are spending millions of pesos intelligence fund? Ito na naman yung sinabi ko kanina, pero sasabihin na naman yung ratio. Yung ratio na naman. Yung police to civilian. Nako. Ayun, nagiging excuse din nila yon. Saka pagka mayroon kang death threat sa sarili mo, yung gawa ka na rin ng counter surveillance mo. Parang report. Baguhin mo yung oras ng Pero dun sa mga gagawa ng masama, talagang timing talaga yan. So, sabi nga sa mga civilian, kayo mismo yung umalam sa inyong sitwasyon. Kung may kalaban kayo, din mag-report sa police, di ba? Para maprotektahan kayo. Parang ganoon din. Yes. In fairness, binabalance lang natin. Pero ang perception ngayon ng mga ibang negosyante, this is bad for the economy. Yes, kasi parang sisibwagan mura di ba? Di ba? Sisibwagan mura. Actually, may mga panawagan nga, kapaborito, RJ, sana i-repeal na lang yung batas na nagpapahaba pa yung appointment or transfer
ng mga kapulisan natin. Hindi, pero alam mo kung ano, bakit? Lalong-lalo na sa namumuno. Pero alam mo Oo. yan, because of that, Yung mga holdover ba? Holdover of positions, lalong-lalo na during the election period. Yun, dapat political dapat yan eh. i-repeal na yan. Political accommodation, parang ganun na rin yan eh. Kasi ang views ngayon sa Liknay Balinatan, kapaborito RJ, there is some along the way may incompetency. Ngay, parang masakit mang sabihin, pero yun ang sinasabi. Yun ang sinasabi, kapaborito RJ. Hindi mo na nagagawa yung trabaho mo, parang ganun. Yun. Ay, nako. Kasi kung minsan nga naman ikaw ang boss ko eh. Dahil kay boss, kahit alam mong medyo mali, utos ni boss eh. Oo. Di ba? So, di ba? Parang nahawakan ka nga sa hindi mo nagagawa freely yung, di ba, trabaho mo. Oo. Because, siyempre, bakit ka nandyan? Because of me. Yes. Di ba? Oo. Susunod ka kung anong gusto ko. Oo. Parang ganun. Ay, nako. So, yun yung mga dapat mabago. Pagbabago. Yan. Si katutan kulyaot. Ay, kulyaot. Sigaw. Sigaw. Yun, baka hindi nyo naintindihan yung Pangasinan ni Kapaborito Joseph. Alam mo yung kulyaot. Yun yung sigaw. Ng taong bayan ngayon. May naluwat akad tumbong. Mangkulyaot taklak muna. Parang gano'n. Siyempre, Apagasaklad. Panagkulyaot kutsika. Di ba? Amunin na rin. Amunin na rin. Kanyan. Aya, sumanupagad si ka. Kanto. Lipak! Mangkulyaot ka mo sakit. O na, birat iraratay ul-ul ko. Kulyaot. Yes. Dakal sumang kulyaot natin. Yeah. Because of this election. Ay, Kulyaot din nga randa, pero wala na. Pagka wala kang nagawa, wala na. Ang ganon tipay kulyaot mo na pagas-pagas ka, di tan ka kwanda. Pero walay advice ko sa ributan ti tayo. Tapi magano kayo ng butos. Aya so tandaan nyo, numero labat. Ay, oo nga pala. Numero labat. So tandaan nyo, bilang posisyon na senador, numero labat. Posisyon na gobernador, numero labat. Number one, Pangasinan, number one. Yes. No posisyon na vice-gobernador, numero labat. Posisyon na saramay board members, congressman board members, numero labat. Untan manapod, mayor, town councilors. Agar ka, medyo bunagay, api. Ay, numero mat. Numero. On. Di ba party list? Party list. Jad bunag tuman sa baluta, wag man irami party list sa likrakol. Tapi nagkayo na alaw, numero labat. 1, 2, 3, kuwan mo. 1, 2, 3. No, piyan na magano yun, nagyo na lingwaran, mambilang kilabat na, 1, 2, 3, kwanto. Yun na yun. Yun yung sariling atin. Yun, naman. Na Abante Pangasinan. Sariling atin yun. Dahil sariling atin, mahalin natin. Tulad ng pagmamahal natin sa ating lalawigang Pangasinan. Kaya palagi naming sinasabi, I love Pangasinan. And also, you love Pangasinan, di ba? Of course, very much. Jack Bimalag, Jack Niyanak. Yun, Jack Apusagan. Jack Apusagan. Di ba? Si kwanto lang tinan... Nakapansalita kan talaga ay puron Pangasinan. Pang-un! Si kwanto lang tinan ibabagat to naynay. Mayor Paul, kapaborito ajay. I was born here. I was raised here. I studied here. I am from this place. Lipsong. Lipsong East. Yes. I am from this place, and through the years, I saw how it developed to what it is now today. Kaya, anong nang to? So, may nalapunan sa man, tanseki papasin to natan. Lala sa bali minling gayan. Ay, super sa inya sinso to. Dasay 6 taon niya pansirbito. Pansisirbito ni, tag niya sumpal. Ang ganit June. Bilang mayor. Again, comparison again, kapaborito RJ. Balbalog sa pandumaan na samay, I was born here, I was raised here, and I studied here. Nang sami biglan unlutaw, he was not born here, he was not raised here, and he did not even study here. Ang kapumbalot. Di ba? Alang history. Comparison lang comparison. Make a comparison so, paano always. Mo masasabi na talagang mahal mo yung isang person? Place. Yes. Di ba? Na hindi ka naman, di ba? Ay socialist triangle. So ito, yan yung mga pag-isipan natin. Pero kung nasa sa inyo yan, pero sa ngayon talagang we are helping you. Buo na yung desisyon. Meron na silang, ano yung sinabi ko kanina?
buo na ang kanilang pasya. Yun, bunang pasya. Hindi na yan mababago pa. Hindi na yan mababago pa. Yan na yun mula sa araw na to hanggang sa May 12. Yes. Yan ang buo na yung pasya. Kumbaga, bago ka haharap ng altar, buo na ang pasya mo na siya ang iyong ihaharap sa altar. Yun. Or Gusto ko kasama yan, mong haharap sa altar. Yes. Harangan ka pa man ng sibat along the way. Wala. Di ba? Talagang buo na yung pasya mo na siya lang at tanging siya lang ang ihaharap ko kasama kong haharap sa altar. Yun. At, Diba? At yan, pinagdesisyonan mo. Yun. Hindi na yan mababali. Yes. Oh, Kasi siya ang makakasama ko sa buong buhay ko. Habang buhay. Habang buhay. Siya makakasama ko sa mga kumakandidato. Siya makakasama natin. Sila ang makakasama natin for the next 3 years. Saka yung bahay mo, hindi lang bahay bakasyonan. Of Talagang course. doon ka nakatira. Yun. Minsan kasi may mga ganon. Because hindi naman siya taga doon. Magpapakita lang siya. Kung may gusto siyang, di ba, gawin. Pero yung talagang nandun na nakatira, sang kagawat mo, inerkani. Of course. Sige ba? Alam Dapat mo, isa yun sa basihan po ninyo. kumbaga, alam mo yung feel at home ka. Oo. Kapag alam mo na yung kasama mo is kababayan mo. Aliwan bisita. Aliwan bisita. Ayun. Kasi no bisita, siyempre, nababaingan ka. No. Pero no, kabaluyan mo, antamot ya, kaibam ya bimalagad sama niya lugar, makaasingger ka. Ni bagamso, liknaan mo. Ni bagamso, kakanaan mo. Agaunta, natatang tanagagik. Kaya napaka-importante yung I was born here, I was raised here, and I studied here. Si katutan, sunupagya, agtayo lilingwanan. Pero ang gapulay malam yung oras milalamot ng kapaborito RJ, kanyan anggad na buwas lalamat. Yes, paano kami, promise. Yes. Akala pa kanta ba ilalangula dignay bali sa rin magtaryoran kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Akala pa kanta ba timad at technical side si Engineer Richard Olanday sa Manangaro Lawas and the Faithful One. Wala yung partner niya ngayon ha. Oo. Basta ito ang lagi natin sinasabi, pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at maong suserbisyo to. Serbisyo, hindi ayuda, ha? Trabaho, hindi pakitang tao, lalong-lalo na tuwing panahon ng eleksyon. Bata, saka magagawa natin yan. Kayang-kaya. Basta Yes. tayo ay Sama-sama. Sige po, mga kapaborito, bukas ito lamang sa DWJ 88.1 FM. Radyo Pangasinan, Paborito!